Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa inyong pagmamahal, donasyon at kaloob sa Greg Durante Ministries. ay humiling sa Diyos sapagkat siya po ay narito sa ating bitna. Kausapin mo siya personal. Dahil ang panalangin po ay paghingi ng mga kailangan natin para maging maayos ang ating buhay. 'Yun po ang una, personal orderliness at doon po dadaloy ang pagpapala. At kapag ikaw ay na pagpala, yun po ay tsak na sobra sa iyo dahil ang takda ng Diyos ay magitayong yung mapagpala at matalungin sa mga kapuspan at na hindi pa nakikilala ang Panginoon. O aming Ama, salamat dahil ang iyong pag-ibig ay tapat at walang katulad. at narito ang bawat isa, napakadaling lumapit sa iyo at napaka daling humingi sa iyo. E ayan mong ang bawat isa ay tumanggap ng katugunan sa kanilang kahilingan. Ito ay nangyari, hindi dahil sa aming katapatan, kundi dahil sa iyong anak at sa kanyang pangalan, sa pangalan ni Jesus, tinanggap namin ang lahat. At ang lahat ay nagsabi bilang pag-amin ng Amen. Amen. Hallelujah. Ang Diyos po ay napakabuti. At laging tandaan mo, ang mensahe ay para sa iyo. Hindi para kung kanino. Kaya ka narito, ang mensahe ay para sa iyo. Sabihin mo sa iyong katabi, para sa atin ang mensahe. Amen. Dahil... Huwag natin aakalain na yan ay para sa iyong asawa, para sa iyong anak. Hindi po, yan ay para sa ating personal na buhay. Kung maaalaala po ninyo ang sinabi ni Pedro at kaya naman siya may sinabi ay dahil may sinabi rin ng Panginoon So yun po ay kanyang reaction dun sa itinuturo ng Panginoon. At ito po ay normal. Kahit po tayo, kapag hindi po natin matanggap yung ating narinig, tayo po ay nagre-react. Dahil ang itinuro ng Panginoon ay ganito. Napaka mahirap para sa isang mayaman na makapasok sa kalangitan. Naalala po ninyo yon, turo ng Panginoon yon, mabuti pa sa isang kamelyo at siya ay makapapasok sa karayom, sa butas ng karayom. The eye of a needle. Pero yun po ay isa ring talingaga dahil ang kamelyo po ay uh, laging may dalapuya na merchandise. At pag inaabot na ng gabi, hindi po makakapasok dahil nakasarado po ang lungsod. Pero meron pong isang pintuan na kasya lamang ang kamelyo. Hindi rin pwede yung dala nilang uh, uh, mga uh, merchandise, kailangan kamelyo lang ang pumasok doon. Yun po yung needle, uh, eye of a needle. Isa pong lugar yon sa pader ng lungsod na ang uh, kamelyo ay makakapasok. Sumalit, ang maghalagang aral doon ay yung pag-aalis ng anumang mga pinagtitiwalaan sa buhay ng bawat tao. Dahil ito po ay paglakad na ang pag-asa lamang ay ang Diyos. At marami tayong alalahanin bilang tao at ito po'y normal. At dahil sa mga alalahanin, nakakalimutan natin ang Panginoong Heso Kristo na siyang nagsabi, ilagak ninyo ang inyong mga alalahanin. Naalala po ninyo yun? Kanino raw natin ilalagak sa Kanya? At pagpapahingahin ko kayo. Akong inyong Panginoon ay nagmamalasakit sa inyo. Ano po ba ang pagmamalasakit? Ito po ay pag bibigay ng tulong. Kaya po tayo ay dumadalangin dahil hindi natin kaya ang ating sarili na matulungan. Kaya tayo tumatawag ng tulong sa kapangyarihan ng Diyos. So tayo po ay manalangin. O Diyos sa aming Ama, nalalaman namin na kilala mo ang bawat isa sa amin. At alam din namin na ikaw din ang laging nakahandang magbibigay ng tulong at proteksyon. At patlakasin mo at patibay ang aming loob na laging magsanay kami na tumakbo ay palapit sa iyo. Kasihan mo po kami sa pangalan ni Jesus. At ang titulo po ng mensahe, since that pushes back provisions and protections. So, ang mga kasalanan, at ito po ay tatatlo, pero kapag hindi po natin ito naialis sa ating buhay, eh ang provision po ay talagang hindi natin mararanasang matanggap at gayon din ang protection. Kaya kailangan po na matuto tayo kung paano tayo makapamumuhay na laging nasa kapayapaan, kapanatagan at katahimikan. Sapagkat laging tandaan po natin. Sino rito po ang uh, minsan sa kanyang buhay hindi nakaranas ng problema? Pakitaas po ang kamay. Meron po ba ditong hindi nakaranas, hindi nakasalungan ng problema? Meron po ba ditong walang problema? So lahat po tayo, once upon a time, ay nakaranas ng problema. At unawain po natin, ang problema po ay mahalagang gamit. At ang unang kahalagahan ng problema ay natutuklasan natin yung ating talento. Paghating gabi at uh, biglang nabutas ang tubo sa iyong bahay, ano ang ginagawa mo? Naghahanap ka ng paraan para patigilin yung tubig at natututo ka na gumawa ng paraan. Ano ang tawag doon? Talento. Nakakakuha ka agad ng remedyo. Kaya kung atin pong unawain, hindi natin namamalaya na tayo'y nasasanay na sa paglutas ng suliranin. Kaya pagdating ng isang malaking suliranin, hindi na tayo nangangamba. Bakit? May karanasan tayo na makalagpas sa suliranin. At yung karanasan yun ang magbibigay sa atin ng tapang upang harapin yung bagong suliranin. At nais ko rin pong inyong maunawa ang mabuti dito sa ilalahad ko sa inyong tatlong kasalanan. Hindi po ito malalaki, pero nakapaghahad lang po sa ating probisyon. At kapag ito po ay naialis mo sa iyong buhay, kailanman ay hindi ka na maghihirap. Ano po ba ang kahirapan? Ang kahirapan po ay sang-ayon sa pananaw ng tao tungkol sa iyo. Subalit, laging tandaan mo po, hindi ang sinasabi ng tao tungkol sa iyo ang mahalaga, kundi kung ano ang iyong pagtingin sa iyong sarili. Laging tandaan natin na tayo madalas ay nag-iisa. Magkakasama tayo ngayon, maari may kasama ka ngayon, pero pag uwi mo sa bahay mo, palagay ko hindi mo nakasama yung kasama mo kanina. Payag po ba kayo? Dahil tayo ay may kanya-kanyang bahay. At kung magkasama man sa bahay, ang magkasama, hindi rin sila magsasama. Dahil may kanya-kanya silang higaan pagdating sa bahay. At kung sakali mang magkasama sa uh, kwarto, hindi sila sabay na nakatulog. Tama po ba? Para po sa pagpapatuloy ng programang ito, kailangan po namin ang inyong panalangin at pinansyal na suporta sa bawat kaloob ng inyong ipapadala, anuman ang halaga, bibigyan po namin kayo ng anointing oil bilang pasasalamat sa inyong pagtulong at pagsuporta sa Greg Durante Ministries. Inaaniyahan po namin kayong makinig sa aming mga radio program. Kung kayo po ay nasa inyong mga tahanan, nasa trapiko, naglalakbay, ito po'y makakatulong sa inyong pagpapalago at pagpapaunlad ng inyong spiritual na pananampalataya lunes hanggang biyernes sa DW 1098 kHz AM band sa ganap na alas 6.30 ng umaga at alas 10 ng gabi. Asahan po natin na sa ating pakinig, lalago at uunlad ng ating pananalig at pagsampalataya sa ating Panginoong Yesus. Malugod po namin kayong inaanyahan sa ating mga revival meetings ngayong July 10, July 17, July 24, July 31, sa ganap na alas 6.30 ng gabi, sa Biaya ng Diyos Christian Fellowship, sa 2nd Floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. Halina at maranasan ang biyaya, himala, at pagpapala ng ating Panginoong Jesus. Kaya pag gising ang isa, nag-iisa na siya kahit siya may katabi. At laging tandaan mo po doon sa pag-iisa, doon ang pagkakataon mo na makipagniig sa Diyos. At doon sa pakikipagniig sa Diyos, yun ang pagkakataon ng Diyos na magkwento sa iyo. E eh, kadalasan po ang ginagawang pampawi ng tao sa pag-iisa, bubuksan ng telebisyon at manunood hanggang antukin na miss niya yung magandang ilalahad sa kanya ng banal na espiritu. Kaya wag mong aaksayahin ang iyong oras dahil tayo'y 80, siyam na pung taon lang mabubuhay sa ibabaw ng lupa. Pagkamatay natin, walang hanggan ang buhay. Kaya habang ikaw ay nabubuhay, ang sabi nga ng isang mga ngaral, niya ang work at job job at work. At ang sabi niya, after five o'clock, ito po yung final sermon niya bago siya nag-plane cross. At ang sabi niya, job is what you are paid for. Yun ang kanyang definition ng job. Kaya kung nasa opisina ka ng 8 oras, susweldohan ka dun sa pagtigil mo ng 8 oras. Pero after the job, start the work. So job is your talent and skill. Pero according to him, work is what you are born with. So ang gawain daw po ay nag-uumpisa after the job is done. So ang atin pong pansinin, tayo raw ay naghahanap buhay para kumita sa 8 oras pero after ng ating pagtatrabaho, ating aalagaan naman ay ang ating kinabukasan at yun po ay hindi sa trabaho. Yun po ay sa pamamagitan ng pakikipagmiig sa Diyos, pagbabasa ng Biblia. At ating tutuklasin, ano ba ang layunin ng Diyos sa atin sa isang araw at sa susunod na araw? So ito po ay patuloy na buhay na relasyon sa Diyos sapagkat ang mga suliranin ay matututunan mo kung paano gamitin yung talentong inilagay sa iyo ng Diyos and that is a gift. Kaya nga po, kung ating unawain, ang Biblia po, ay hindi po yan para sa kung sino -sinong tao. Ang Biblia po ay para sa mga pinili ng Diyos na tao. Kaya nga, pag nagbasa ka ng Biblia, kailangan ikaw ay may relasyon dahil ito po ay isang love letter from God. Ito po ay liham ng pag-ibig para sa kanyang iniibig upang ipaalala sa kanyang iniibig na hindi hindi kita pababayaan. Maging anuman ang nagawa mong kasalanan, hindi hindi kita lilimutin. Yan po ang pag-ibig ng Diyos. Kaya't huwag mong akalain na dahil ka ay walang, ah, dahil ikaw ay may problema at ikaw ay nasa krisis at ikaw ay may bayaran pero wala kang pambayad, huwag mong kalilimutan na hindi ka kailanman iwinawaglit ng Diyos sa kanyang isipan. Nagmamasid siya kung ano ang iyong gagawin. Nakukuha mo po ba? Ang Diyos po ay hindi mahirap matagpuan. Hindi po siya nagtatago. Siya po'y lantad. Pero itong tatlong kasalanan ito, hindi po ito yung uh, inherited sin, hindi po ito yung kasalanan ni Adan, ito po ay after salvation. Ito po ay ilan sa mga kasalanan na nakita ko na kailangang mapagtagumpayan natin. Una, ang Biblia po, o ang banal na kasulatan, it is all about God's love. Yun po ang unang katotohanan sa Biblia. At ang pangalawa, na ang kanyang pag-ibig, that His love is through a chosen people. So ang kanyang pag-ibig ay kanyang pag-aagusin, ano, padadaluyin sa pamagitan ng isang lahi. Sa lumang tipan, it is the Jews the Israelites that were elected. Pag sinabing elected po, ito po ay hinirang. Dahil kay Abraham, hindi na sila tatrabaho. Tatanungin ko kayo, ang regalo po ba'y tinatrabaho? Tinatrabaho mo ba ang regalo para tumanggap ka ng regalo? Hindi po. Kusang loob dahil sa pag-ibig binibigay sa iyo ang gift. So ano ang gagawin mo doon sa regalo? Kailangang makinabang ka doon sa regalo. At ang kaligtas ay regalo ng Diyos. Ang grasya ng Diyos ay regalo ng Diyos. Ang kakayahang lutasin ang iyong suliranin ay regalo ng Diyos. Ang kakayahang mapagtiisan ang iyong kakapusan ay regalo ng Diyos sapagkat sa ibabaw ng lupa walang permanente. At sa ibabaw ng lupa, pag namatay ang isang tao, wala siyang madadala sa kanyang kamatayan. Payag po ba kayo? Tinanong si Napoleon Hill ni John Rockefeller Sr. At ang sabi niya, personal sila magkaibigan, ang sabi ni John Rockefeller Sr. na billionaire, hindi ka ba naiingit sa akin? Gusto mo bang maging katulad ko? Alam mo ang sabi ni Napoleon Hill na isang dalubhasang manunulat? Ang sabi niya, ayoko. Nagulat si John Rockefeller Sr. Bakit ayaw nitong kaibigan ko na makatulad ng kanyang kalagayan sa buhay? Sabi niya, ayoko. Bakit? Gusto ko ay may kapayapaan ako lagi. At nagiba ang mukha ni John Rockefeller Sr. At since the time, nagbago ang kanyang pananaw sa buhay at nagumpisa ang kanyang pagtulong sa mga researches. At nagkaroon siya ng foundation para tulungan ang mga nagre-research ng mga pambihirang gamot. Nung mapagtanto niya, ito lang ang sinabi nitong si Napoleon Hill. Ultimately, nothing matters. Sa kabuuan, baliwala ang lahat. Nung si Woodrow Wilson, na kaibigan din itong writer na ito, ay nasa deathbed. Alam mo, ang ikinamatay nitong dalubhas at kilalang pangulong ito ng Amerika, ang sabi niya, Our Senate is killing me softly because they rejected my proposal to put up League of Nations. So namatay siya dahil sa sama ng loob sa mga senador ng Amerika. Pero bago siya mamatay, sinabihan siya nitong writer na ito, yun din, sabi niya, Ultimately, nothing matters. Sa kabuuan ng ating buhay, baliwala ang lahat. At bago namatay yung Pangulo, lumuwag ang kanyang kaluban. Ano po ba ang nagpapahirap sa atin? Kayamanan. Eh ang sabi ng Panginoon, siyang nag-iwan ng mga kayamanan, siyang nag-iwan ng kanyang lahat-lahat na tinukoy ng Panginoon ang magkakaroon ng isang daang ibayo. Bakit po nagtanong si Pedro doon sa pangbungad kong uh, uh, kwento? Dahil si Pedro po ay hindi pangkaraniwang karaniwang mangingisda. Siya po ay fishing magnet. Milyonaryo po yung kanyang siyam na alagad. Puro mangingisda po yun. Si Mateo, milyonaryo din dahil siya ay tax collector. Lahat po'y mayayaman yung kanyang piniling mga alagad. Huwag po natin ipagkakamali. At sila ay sumuko sa karunungan ng kanilang maestro na ang Panginoong Yesu Kristo sa pagkatalam niya ang buhay. Because He is author of life. Kaya alam niya ang buhay. So, ang Biblia po ay ito po ay pag-ibig ng Diyos na ibinigay sa hinirang na lahi at ang Kristiyano sa bagong tipa ng hinirang. Kaya ikaw ay hinirang. Sabihin mo sa iyong katabi, ikaw ay hinirang. Kaya espesyal ang pag-ibig ng Diyos sa iyo. Kahit hindi mo maaintindihan sa ngayon ang Biblia, hindi na mahalaga yun, basta paniwalaan mo muna ngayon na iniibig ka ng Diyos at later on, maaintindihan mo ang Biblia. Kahit ano ang gawin kong pagtuturo, laging tandaan mo may level ng maturity. Hindi mo matututunan kapag daka ang lalim ng kasulatan sapagkat ito ay naiintindihan, of course, by the Holy Spirit, but by the degree and level of maturity. Eh, pag hindi mo naman kailangan ng pangginaw, bakit ka naman bibili? Hello? So, ang iyong matatanggap ay yung kailangan, kailangan, kailangan mo at the moment in time. O purihin ng Panginoon. Kaya nga po, may pagbabago at kailangan tayo mag-adapt sa pagbabago maging ang pangangaral. Hindi nagbabago ang salita ng Diyos pero ang buhay ng tao ay nababago. Ngayon, magtanong ka sa isang arkitekto. Arkitek, ipag-design mo nga ako ng isang bahay. O, ano ba ang gusto mo? Ilang square meter ba ang floor area? Ano ba ang gusto mo? Uh, Two-story o three-story? pag nako, na ako. hindi eh, pala. Three-story pala pag po yun. I-click-click lang niya, i-google lang niya, o alin ba dito ang gusto mong disenyo? Instantly, meron na agad design in a matter of minutes. Eh, nung araw, magre-research pa yung arkitekto. Kaya iba ang ating panahon, amen? Pero hindi nagbabago ang salita ng Diyos. Dahil sa uling panahon, mabilis ang pagbabago. At tandaan mo, hindi ka dapat ma- hindi ka dapat malito dahil ikaw ay isasabay ng Diyos doon sa mga pagbabago. Ama, napakabilis po. Late 1990s, nung magumpisa ang pager, eh ano po ngayon, after uh, 17 years lang, eh grabe na po yung mga gamit na gadget. So napakabilis po ng pagbabago. At kailangan ikaw ay sumabay sa pagbabago. Pero wag ang moralidad. Magbago na tayo sa lahat ng paraan. Sa pagkain, magbago tayo ng setup ng ating table. Pero wag sa moralidad. Oh, Diyos po, salamat at kayo'y buhay. Magkakaroon na kayo ng patutuon next Friday. <laughs> Amen. So, tayo po ay nagiging pinagpala by receiving Jesus. And that is once when we were born again. Pero laging tandaan mo po, tinanggap natin si Jesus Kristo at ang kasunod, tinanggap natin ang banal na Espiritu. Kaya't na ang pag-ibig, nung tanggapin natin ang Panginoong Yesu Kristo, tinanggap natin ang pag-ibig at inilagay ito sa ating puso. Kaya't kung atin pong unawain, ay eh, napakaganda po ng pag-ibig ng Diyos sa atin at sa pamagitan ng banal na Espiritu. Kapag nasa iyo ang banal na Espiritu at nasa akin ang banal na Espiritu at sa bawat isa ay nandoon ang banal na Espiritu, magkakaisa po tayo. At ano ang magiging pagkakaisa natin dahil tayo bahagi ng isang katawan, ang magiging pagkakaisa natin tayo ay magiging katulad ni Heso Kristo. Kaya napakaganda po na ating maintindihan na ikaw ay iniibig ng Diyos. Ngayon, ano yung tatlong bagay? So ang unang dapat nating maunawaan ngayong gabing ito, the plan of God to have a people whom He can display His goodness. Yun po ang unang katotohanan tungkol sa plano ng Diyos. Magkaroon siya ng bayan na kanyang doon ay ipakikita ang kanyang kabutihan. Kaya kung titingnan po natin, bakit po tayo hanggang ngayon ay lumalapit sa Diyos? Dahil nga po naranasan natin ang kabutihan ng Diyos. Anong pangalawa pong nais kong ibahagi sa inyo? na kung sakali mang ika'y mabigo, kung sakali man na ikaw ay may dalahing kabigatan sa iyong sarili, yun po ay ikaw ay itutulak at ibubunsod ka sa pananalangin. Hello? At laging tandaan mo po na ikaw at ako ay isinilang para mamuno at mga siwak. Kaya napakahalaga yung personal development of orderliness. Ito po tatanungin ko kayo, kayo ba ay liniliguan pa ng tatay at nanay ninyo hanggang ngayon? Hindi na, ano po? Kayo po ba ay ipinaglalatag pa ng uh, ng uh, uh, ng blanket do sa iyong kama at lalagyan pa kayo ng kulambo? Hindi na, bakit? Dahil you can manage by yourself. Napapangasiwaan mo na ang sarili. Kaya kahit tulog na ang tatay at nanay mo pagdating sa inyo o tulog na ang iyong uh, asawa, nakakakain kang magisa bakit? Dahil alam mo nang buksan ang refrigerator. Alam mo nang painitin 'yung ulam. Hello. At kung alam mo na pag-uwi mo ay walang pagkain, dumaraan ka na sa fast food. Eh saan po ba galing 'yung bakit po ba nagkaroon ng fast food? Eh ito po ay dahil sa problema. Dahil dumating ang panahon na ang mga tao ay nag-aapura na sa pagpunta sa opisina, nag-aapura na yan sa pauwi sa bahay. Kaya ang mga fast food ay i-design para hindi umupo doon yung kakain. Hello? Salamat po sa inyong pagsubaybay sa palatuntunan ng Great Day to Live sa paungunan ni Brother Greg Durante. Kami po ay merong appeal sa lahat po ng sumusubaybay sa Tunang ito. For the rest of 2015, we are raising 10,000 partners. Opo, 10,000 mga kapartner ng ministeryong ito na magpapadala ng kanilang financial support 500 pesos and above monthly for the next 6 months. We need your support in effort para po maipalaganap at maihayag ng walang tigil at walang humpay ang salita ng Diyos. Kaya sa inyong pagtugon, maaari po kayong tumawag or mag-text or mag-email na kayo ay tumatanggap o tinanggap ninyo ang hamon na makabilang sa 10,000 financial faithful partners ng ministeryong ito. We cannot do this alone. We need friends and partners like you who are viewing and learning from this program. Kaya halina po kayo at huwag mag-atubili, bilisan, i-deposit ang inyong mga sa detalye na nakikita nyo po sa ating screen. Muli, maraming maraming salamat in behalf of Pastor Greg. Together, let us raise 10,000 partners for the glory of our Lord Jesus Christ. Ang gusto ng fast food, pagdaan mo, in 3 minutes, wala ka na sa kanila. You are not needed in the store. Hello? At sino nakaisip niya at saan galing itong uh, hanap buhay na ito? Sa problema. Nakukuha niyo po. Kaya kung may problema ka, sa loob ng anim na araw itanong mo sa Diyos kung paano mo 'yan malulutas hello anim na araw tanong mo sa Diyos kung paano mo 'yan malulutas do not miss the experience on how to solve your problem through the counsel of God huwag kang hihingi ng payo sa tamad hello huwag kang hihingi ng payo doon sa mga walang pangarap sa Diyos. Kayo ay gising. Kaya bago yung pangatlo, itong tatlo na agad ay, ididirect ko na agad kayo sa Matthew 13, verse 58. Matthew 13, verse 58. And He did not many mighty works there because of their unbelief. So ano ang isang kasalanan na nag- hahadlang sa provision at protection? Kayo ang pumili dyan sa ilang uh, salitang yan? Alin dyan ang kasalanan sa uh, maraming salitang yan sa isang talata? Unbelief! Purihin ng Diyos. So, matalino tayo. Nakita agad natin na ang suliranin ay unbelief. O, oh, purihin ng Panginoon. So, ang intensyon ng Panginoon ay gumawa ng mighty works. O purihin ng Panginoon. Pero hindi siya makakagawa kung hindi maniniwala yung taong may problema. Kung hindi maniniwala yung isang taong nasa imposibleng kalagayan. Kaya nga ating unawain, promotion is not coming to a person because he is good. Sabi nga nung isa, I am not a person who do things the hard way. I am a person that is smart that I hire people who can do the hard things for me. Hello. Ay pansinin mo po, kung wala kang pera at ikaw pa ang magkukumpuni ng iyong bubong. Hello, baka mahulog ka. But because you are smart, you have the money para mag-hire ka na mag-aayos ng iyong bubong. Mag-aayos ng iyong alambre ng kuryente. Dahil matalino ka. Sabihin mo sa iyong katabi, matalino ka. At dahil sa problema, kaya ka may pera. <laughs> Nakakuha niyo po. Ang isang mag-asawa ay nag-uusap yan hanggang, ganito na ba tayo, lumalaki ang ating gastos, ano ba ang ating gagawin? Hello? At doon nabubuo ang isang plano para sa karagdagang kita. Hello? Kaya nga ating unawain, kung ikaw ay magtitiwala sa Diyos, uunlad ka. Eh paano ba naging trillionaire? A trillionaire ba o billionaire si Bill Gates? Dahil isinadjust niya sa IBM na paliitin ang computer dahil ang IBM ay tataas, mataas pa sa akin ang ang ang, ang uh, bawat computer. Eh sabi ni Bill Gates, paliitin natin. Ano ang sabi ng IBM? It cannot be done. Nag-resign siya. At inumpisahan niya yung kaniyang ideya. Eh sino ngayon si Bill Gates? siya po ang may design at siya may-ari ng maliliit na mga computer. Nakukuha niyo po. Kaya nagagamit tuloy sa mapapasano yung mga computer para kunin yung kanilang mga ginagawa doon. Kaya nais kong ipaunawa, ang problema mo will be your source of wealth. Ulitin kong muli, your problem is the source of your wealth. Yes. Ulitin kong muli, your problems are sources for your wealth. Yes. Oh, purihin ng Panginoon. Tingnan mo si Joseph na naginip lang. Pinaniwalaan niya yung panaginip na siya ay magiging uh, pinuno. Nangyari po ba nung paniwalaan niya yung panaginip? Yes. Si Esther nung sabihin, ng kanyang tiyo na si Mordecai, kaya kayo nilagay ng Diyos dyan for this reason. Dahil yun yung panahon that there will be genocide, uubusin ang lahing Udyo. So, anong ginawa ni Esther? Pinaniwalaan niya yung sinabi ng kanyang tiyo, ng kanyang amain. At siya pumunta sa hari kahit walang abiso. Pwede siyang ipapatay kapag hindi iniunat yung scepter. Pero siya pumunta. Bakit? Eh dahil, buhay nga siya, lilipuli naman ang kanyang lahi. So pumunta siya para hindi malipulang lahi. So your problems, your crisis is the, your source of greatness. Nakukuha niyo po. Kaya nga kung unawain mo, ang sabi ng Panginoon, truly, truly, if you will do, if you believe in, you will do what I have done, and even greater things that, I have done, you shall do. Alam mo, hihigtan mo ang Panginoon. Na, nasa Biblia po ba yon? At yun yung ating tinatayuan for 2015. Ikaw ay pararangalan ng Diyos. Ikaw ay ilalagay ng Diyos sa malaking kalagay at katayuan. Pero kailangang paniwalaan mo na ang Diyos ay kasama mo. Amen po ba? So, unbelief is unrighteousness because belief is righteousness. Belief is believing God. Amen. Oh, purihin ng Panginoon. So, ngayon, bakit may unbelief? At sino yung nasa unbelief? Yun pong mga kilalaan Diyos. Ang mga hindi po sumasampalataya, hindi po yung mga hitin, hindi po yung mga pagano. Ang hindi palataya ay yung mga kristyano. Sino ang pinarusahan ng Diyos? Yung mga nasa ilang na nagpakita na ang Diyos ng malalaking himala, hindi pa rin sila kumilala sa Diyos. Hindi pa rin nila pinaniwalaan ng Diyos. mga kapatid, ilang himala na ang ginawa sa iyo ng Diyos? Huwag ka nang maghihinala na hindi tapat sa iyo ang Diyos. Unbelief, yun po'y paghihinala. Siguro hindi ako mahal ng Diyos. Siguro may kasalanan ako. Kapatid, ikaw po iniibig ng Diyos. Ulitin ko muli, kay iniibig ng Diyos. Halimbawa po, ikaw ay nahulog sa gilid ng bangin. Ika'y ililigtas ko. Hindi ko tatanungin, ano ang huling kasalanan ng ginawa mo? Ano? Hindi ho. Ililigtas ko muna siya. At nais kong ipaunawa na ang Diyos ay hindi katulad ng tao na uusisain muna kung siya ay mabuting tao o hindi. Ang gagawin niya, ililigtas muna. Hello? Amen. Kaya kung anuman ang kalagayan mo, nais kong ipaunawa sa iyo, iniibig ka ng Diyos at yung pag-ibig na yon walang sinisino, yung pag-ibig na yon walang itinatakda. Sabagat sa sandali na ikaw ay maniwalang iniibig ka, kusa kang magbabago. O oh, purihin ng Panginoon. At kusa kang magbabasa ng Biblia na hindi ka pinilit. At ang isang pang dahilan kaya maraming Kristiyano, uulitin ko muli ang Biblia po ay para sa mga mananampalataya. Ang isang pang pangalawang kasalanan ng tao na hindi niya napapansin, ignorance. Kamangmangan. Sa Hosea 4.6, alam po natin ito, pero hindi natin tinatrabaho na lunasan ito. My people are destroyed for lack of knowledge. Ano raw po ang nakawawasak sa kanyang bayan? Sino raw po ang nawawasak? My people. Yating e tingnan mo po yung ownership. Ang aking bayan ay nawawasak. Hindi po dahil walang kaalaman, kulang. So kung titingnan mo po ang ating personal na buhay, tayo po yung spirito, na may kaluluwa na nakatira dito sa katawan lupa. Kapag ang ating tinukoy lang mga espiritu, magkakaroon ng imbalance. Paano naman yung kaluluwa? Paano naman yung emosyon? Paano naman yung psychological need? Yun po yung sa kaluluwa. Paano yung physiological need? At ito po yung mapag-aaralan. Mapag-aaralan mo kung ano ang tamang pagkain. Amen. Mapag-aaralan mo kung paano ka makakatulog ng mahimbing. So ito po ay tuloy, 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 tuloy na pag-aaral at mapag-aaralan mo kung paano ka mananatiling malusog ang katawan. Hello. Oh. Eh, sabi po dito, they lack knowledge because thou hast rejected knowledge. Ano po ba yung Reject. Reject. Itinatwa. Huwag ka nang kumain ng matataba. Oh, manalangin lang ako magpasalamat. Hello. Lahat ng sobra kahit masarap ay hindi mabuti. Sobrang tulog hindi mabuti. Dahil kung tutulog ka ng sampung oras isang araw, i-times 30 mo yun. 300 hours, i-divided by mo 24, ilang araw kang tulog sa isang buwan. Hello. Amen. Kaya kailangan tayo ay matalino at tayo magiging matalino sa pagmamagitan ng pag-aaral. At ano ang iyong araling aaralin? Yes, basahin natin ang Biblia, pero pagdating sa traffic, basahin mo ang MMDA bulletin. Hello? Hello? Hindi ho pwedeng laging, Lord, pabilisin mo po ang traffic. Agahan mo para hindi ka ma-traffic. Common sense. Wow. At ang sabi po dito, I will also reject, because you reject knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. May mga batas po kung pag-aaralan po natin yan, sa Romans 8, nandun po yung law of spirit and life and law of sin and death. Hindi po natin yun pag-aaralan ngayon. At natin pong unawain, kapag ikay umiibig, walang batas na ikaw ay susuwayin o lalabagin. Sapagkat ang batas po ay nagpapakilala ng kasalanan. Alam mo, ayaw ng Diyos na si Adan, ay makikilala niya ang mabuti at masama. Dahil mahina ang kalikasan ng tao, kaya siya ay maiinggan nyo'y sa masama. Masama ang sigarilyo. Magkakakanser ang sino mang naninigarilyo. Alam niyo po ba, habang ako ay nasa repair shop, ang isa pa lang sigarilyo ngayon ay tatlong piso. Isang piraso. Eh dahil nga, mahina ang kalikasan ng tao, hindi niya ma hindi, hindi niya masasawata yung hilig ng kanyang laman. Kaya kahit nakakakanser ang sigarilyo, tuloy pa rin siya. Para paghandaan ang hospitalization niya pag meron na siyang kanser sa baga. Nakukuha niyo? Kaya nga sabi ng Diyos, kaya danuwag huwag ninyong kakainin ang puno, the tree of knowledge of good and bad. Hello? Hello? Dahil kung hindi mo alam ang masama, hindi mo gagawin yung masama. Kung hindi mo alam ang mabuti, hindi mo gagawin yung mabuti. So anong gagawin natin? Sambahin lang ang Diyos. Hello? Kaya nga ang dakilang utos sa ibigin ng Diyos. Kaya nga pag inibig natin ang Diyos at inibig natin ang inibig ang Diyos, sisidlan ka niya ng karunungan. At para saan yung karunungan? So that your personal life will be blessed by that wisdom. So ikaw muna at ako ang unang mapagpapala. At dahil tayo'y napagpapala, masasabihan natin ang ating mga mahal sa buhay, that is priesthood. So makapamamagitan tayo dahil naranasan natin ang kabutihan ng Diyos sa personal natin buhay. Nakukuha niyo po? Amen. Dahil kung wala kang karanasan sa kabutihan ng Diyos, paano mong hahamunin ang iyong mga kaupisinahan na mag o lumapit at magtapat sa Diyos? Hindi mo sila mahahamon. Pero pag nakita nila na kaiba ang buhay mo, pareho kayo ng sweldo, pero ikaw, laging payapa at bakit ka nasa kapayapaan? Dahil walang nasasayang na oras sa iyo at walang nasasayang na sweldo sa iyo. Sila hindi pa sumusweldo, nakabali na. Kaya babali uli sa susunod na buwan. Hanggang sa yung sweldo niya, tatlong buwan na niyang nabali. Kaya bali wala na ang kanyang sweldo dahil kababali. Pero kapag nasa iyo ang karunungan ng Diyos, mapagkakasya mo yung maliit. So, life is managing your resources. If you don't know how to manage, manage your 100 pesos, hindi ka pagkakaluban ng Diyos ng sobra. Bakit? Ay eh, mauubos din eh. Tingnan mo ang iyong katabi. Sabihin mo ngayong gabi, mayaman ka na. Amen. Dahil ikaw ay matututo na. Amen po ba? Kaya nga, huwag kang tumula doon sa isa nung panahon ng ah, matagal na po ito. Ang sabi niya, pastor, ang Diyos napakabuti. Eh bakit mo nasabing mabuti ang Diyos? Eh hindi naman po pala totoo ang pag-iika po. Eh bakit mo nasabi? Abay ako po nagkulong sa kwarto ko kagabi at sabi ko, Panginoon, narito po ang kinita ko, ihahagis ko po ang lahat at ang uh, sambutin mo iyo. piloso po, po yung tao. <laughs> Laging tandaan mo, pag magpapasya po ang pagsunod sa ibig ng Panginoon. At ang susunod sa gusto ng Panginoon ay yung nalalaman yang iniibig siya ng Diyos at malalaman mong ikaw ay nabubuhay sa pagibig ng Diyos dahil pagdating ng iba't ibang pagsubok, hindi mo pinalalagpas yung kagalakan. What is the gift of God during various trials? All joy, all joy, all joy, all joy. Huwag mong imimiss yun. Ay Panginoon, ang gusto ko po, pagpalaan mo na ako ngayon, all joy muna, all joy muna. Hello. Kaya yung iba gusto nila, comfortable zone, wala pong comfortable zone. Pag ikaw, ay tingnan mo po ang, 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 ang inakay ng, ng uh, agila para po sila lumipad, lalagyan ng agilang inahin ang ang nest ng mga tinik para hindi na sila pupunta doon sa kanilang nest, sa kanilang pugad. Lalabas na sila. At kapag malaki na ang bagwis, bibitawan ng inahing agila sila sa alapaap. Hello? Hello? At pag babagsak na dahil hindi pa marunong ay eh, sasaluhin, itataas uli ng mataas, bibitawan uli. At pag malapit na uli, medyo mataas na, one meter na layo sa lupa, sasaluhin uli hanggang magsanay yung batang agila. Yan nais ko pong ipaunawa, discover your gift. Alam mo ba ang regalo sa iyo ng Diyos? Ang ibon po po ikunong mo yan, hindi niya makakalimutang ikampay ang kaniyang pakpak. Tama po ba? Bakit? Eh, regalo sa kanya ng Diyos yung paglipad. At kahit na pahirapan pa ang ibon, at kahit na baliin pa ang bagwis ng pakpak ng ibon, pag yan po ay gumaling, lilipad uli yan. Yan yeah, ay iskong ipaunawa sa iyo na regalo sa iyo ng Diyos ay ang banal na Espiritu at ang banal na Espiritu ang magdadala sa iyo sa lahat ng katotohanan at mauunawa mo ang mangyayari sa kinabukasan. At maiiwas ng banal na Espiritu kung masunurin ka ang iyong buhay sa pagkapahamak. Maiiwas ng banal na Espiritu ang katawan mo sa pagkakasakit. At ang nakapagkakasakit ay ang sobrang pag-iisip at pag-aalala. Tingnan mo ang iyong katabi. Sabihin mo sa kanya, lahat ng isipin mo, ilagak mo sa kamay ng Diyos. Dahil alam ng Diyos ang ginagawa niya sa iyo. Sabihin mo sa iyong katabi, tingnan mo oh. Kaya ako. Kaya ako'y laging masaya kahit hindi ako nagpapatutuo. <laughs> so, ignorance. So, ang lunas po sa ignorance, ano, education, teaching. Kaya tayo ay nagtitipon-tipon para kayo ay matuto. At ang pangatlo po ay hardness of heart. Katigasan ng puso. Sino po ba ang matigas ang puso? Sa Mark 16:14. Pakikita ko po sa inyo kung sino ang matigas ang puso. Mark 16 verse 14. Afterward, he appeared unto the eleven. As they sat at meat and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he was risen. Ilang ulit na sinabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, ako ay mapapako sa krus, ako ay mamamatay at ako ililibing sa ikatlong araw, ako ay mabubuhay na maguli. Hindi po isang pagkakataon na itinuro ito ng Panginoon na maalam pa nga siya. Na ako ay aalis na. Eh saan ka po pupunta? Kung saan ako papunta, alam mo kung saan. Eh saan po ang daan? Ilang taon, tatlong taon tinuturuan ng Panginoon, wala silang naintindihan. Kaya kung sa aking pagtuturo, wala kang maintindihan, wait for three years. <laughs> Hello? Nakukuha niyo po. Eh, yun nga'y mga alagad. at Jesus na ang nagtuturo. Walang maintindihan. Dahil ang sabi ng Biblia, Isayas, mangaral ka sa taong may mata pero hindi makikita yung sinasabi mo. Sa taong may tengang hindi maiintindihan at maririnig yung iyong sinasabi. Sa taong ang puso hindi nakakaunawa. Pero kailangan magturo ka pa rin, Isayas. Kaya napagod si Elijah at ang sabi niya, Diyos ko, patayin mo na po ako. Gagawin pang kriminal ang Diyos. <laughs> Bakit? Sabagkat ako na lamang po ang matuwid sa Israel. Yun po ang wag mong gagawin na sasabihin mo ikaw lang ang matuwid. Yun po ang pinakamabigat na kasalanan. Dahil yun po ang kasalanan ni Satanas na Lucifer noon. Ang sabi ng Diyos kay Elijah, ang Diyos po napakabuti. Hindi niya pinarusahan, hindi niya pinagbigyan ang maling request ni Elijah. At sabi ng Diyos, Elias, piton libu pa ang tapat sa akin sa buong Israel na hindi lumuluhod sa mga Diyos-Diyosan. Ah, ganun po ba, Panginoon? Ay, sige po, gusto ko na uling mabuhay. That is hardness of heart. Sino si Elijah? Tapat. Katatapos lang ng tagumpay sa Carmel, katatapos lang ng tagumpay sa uh, kay Ahab, tapos ayun, at nandun siya sa unbelief and hardness of heart. Kaya may mga pagkakataon po sa buhay mo, nadarating ka doon sa punto na matigas ang puso mo. At dito ulit tayong revival. Ay, ayoko na. Walang nangyayari sa akin sa revival. Nais ko pong ipaunaw na hindi po ang sabi po, faith cometh by hearing. Hindi po sinabing one-time hearing. Ang sinabi po, end hearing. Dagdagan pa natin, kung hindi po pa rin maintindihan, end hearing. Kung hindi mo pa rin maintindihan, end hearing. The Word of God. Kaya kung ika'y may problema, i-apply mo itong ini apply ko sa aking buhay. Kapag ako may nararamdaman ang kakaiba at ang simptomas ay tumutukoy sa, sa sakit sa puso, sa nakamamatay na sakit, ito po ang sinasabi ko sa aking katawan. Anything that is against the Word of God, I cancel and bind. At kahit po sa aking asawa, kapag siya po ay parang sinasakal, idinideklara ko po na yung nangyayari sa kanyang katawan is against the Word of God. Ulitin kong muli, anything that is against the word of God, cancel it, dissolve it, command it, leave. Dahil walang bahagi yan sa ating katawan. Kailangan po ikay maging matapang para magkaroon ka ng karanasan. Amen po ba? Maganda po ang karanasan na ikay nakapanalangit, gumaling yung pinanalangin mo, tapos ikay nananalangin sa sarili mong, hindi ka gumagaling, ay malaking problema po yun. Kailangan ikaw mismo ang may personal na karanasan na pag ikay na nalangin, dinirinig ka ng Diyos. Amen. At ikaw ay laging diringin ng Diyos. So what is the remedy for ignorance? Read your Bible every day. Listen to the preachers and apply the word. And what is the remedy of unbelief? Gawin mo yung hindi mo pa ginagawa. Amen po ba? At ito ay ikalulugod ng Diyos. And what is the remedy for hardness of heart? Be filled with the Holy Spirit every day. At paano mo malalaman na ikaw ay puspos ng Espiritu? Umaawit ka. Sumasayaw ka. At kung titingnan po natin, ano ang sabi ng Ephesians 5.18? Nais kong ipakita sa inyo kung paano ang pusong bato ay magiging pusong laman. And be not drunk with wine wherein is excess, but be filled with the Spirit. Verse 19. Speaking to yourselves. Kanino ka raw magsasalita? Basahin mo ng basahin ang salmo hanggang sa ikay maging maligaya. Sino ang makikinig pag nagbabasa ka? Ikaw. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. So una, ikaw ay pinakikinggan mo yung iyong awitin. Una, pinakikinggan mo yung iyong binabasang salmo. Una, pinakikinggan mo yung iyong imno. At kapag sanay ka ng umawit, himig na lang. Kapag ikaw ay may problema, himig na lang. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. To the Lord na yun. Hello? Pag may tinig to yourself. Pag himig na lang, it is your heart singing to the Lord. At sa verse 20, giving thanks always for all things. And to God and the Father, in the name of our Lord Jesus Christ. So, yung softness of heart po ay makikita sa atin dahil tayo nagpapasalamat kahit wala pa sa atin yung ating hinihingi. Tayo nagpapasalamat kahit na may kirot pa ang ating katawan. Tayo nagpapasalamat sa Diyos kahit may palatandaan pa ng kakapusan. At ang sabi sa verse 21, Submitting yourselves one to another in the fear of God. Kaya sa buo sa nating bahay, sa pamilya natin, tayo po'y nagpapasakop sa isa't isa. Amen po ba? Kaya nga po ngayong gabing ito, nais kong ipaunawa sa bawat isa, laya ka na doon sa tatlong malalaking kasalanan ito. At tandaan mo po, sa umpisa ng iyong pagpapanimula. Lagi pong may pagpapanimula na ikaw ay mag-uumpisa ngayong gabi na muling magtiwala. Ilalatag mo lahat ng iyong karaingan, kailangan, imposibleng bagay, at sabi mo, Diyos ko, kayang-kaya mo itong ibigay sa akin. Amen. Pinupuri kita at pinasasalamatan. At matulog ka ng mahimbing. Dahil ang gabi ay para ikay magkaroon ng kapahingahan at magkaroon ng kapanatagan. At kung hindi ka makatulog, inalangin mo ako. Amen. Idalangin mo kung ano yung unang mapapapasok sa iyong isipan because God is calling you to intercede. Manalangin po tayo. O Diyos aming Ama, salamat po sa kagandahan na iyong ginagawa sa amin at sa gabing ito, kami ay malaya na sa kamangmangan dahil kami ay humingi ng iyong katotohanan. Malaya na kami sa hindi paniniwala sapagkat kami ay nagpasya na na paniniwalaan ka namin ang salita mo ang magiging rule of life sa aming buhay at hindi na matigas ang aming puso sapagkat kami ay sunod-sunuran kung saan mo kami ibabaling. Sa iyo ang kanulatian naman sa pangalan ni Jesus at ang bawat isa ay nagsabi ng Amen. Ang Diyos po ay napakabuti. Amen? malugod po namin kayong inaanyahan sa ating mga revival meetings ngayong July 10, July 17, July 24, July 31 sa ganap na alas 6:30 ng gabi sa biyaya ng Dios Christian Fellowship sa second floor Medical Building Ortigas Avenue Green Hills San Juan. Halina at maranasan ang biyaya, himala at pagpapala ng ating Panginoong Jesus.